Hello guys! Ngayon gagawa tayo ng coffee jelly. Kanina naghanap ako ng gelatin pero wala naman akong nahanapan ng plain, kaya black na lang. Try natin kung okay siya. At meron akong Nestle cream, condense, at cheese. Kanina, nung bibili ako ng gulaman, hindi ko alam na tinawag pala ako ng barangay ata, yung bantay din sa may... Kasi 2 times na akong lumabas. Hindi ko naman talaga alam. And then, yun, pinagbigyan pa nila ako. Hanggang sa nakabili na nga ako ng gulaman. A few moments later. Habang hindi pa kumukulo yung tubig, ilagay na si Mr. Gulaman. Ilagay na natin si coffee. Hindi ko alam kung kaya na itong 2 sachet o magdadagdag pa ako. Halo-halo hanggang mahilo. So, okay naman siya. Kailangan mahina lang ang apoy niya, hindi ganun kalakas. Asukal. Depende sa inyong gustong tamis. Kasi may condense na, matamis na. Depende sa gusto niyo. A few moments later. Guys, luto na ang ating gulaman. Isasali na lang natin sila sa lalagyan. Siya sa lalagyan. Ayan, palalamigin lang natin siya. A few moments later. Ayan guys, nahati ko na siya. Nahati ko na coffee jelly. A few moments later. Guys, ilalagay ko na cream, ang condense. Hindi ko siya hindi na ako kung ilalahat ko siya kasi masyadong matamis na pag nilahat. And then, Nestle cream. And cheese. Kakaunti pa lang cheese ko. Pero okay na yun. Basta may maibang lasa lang. Few moments later. Yan, tapos na ang ating coffee jelly. Done. Lalamigin na lang natin siya. Lalagay ko siya sa aking ref. Styrofoam.